80 kasi liko-liko dito eh, hindi tayo makapag ano. Pero merong portion dito na talagang ano, matuwid yung ano, kalsada. Doon tayo hahatang, hindi tayo dito kasi yan. Yung tricycle dito sa Itapi, maganda. Anay! Kumusta mo? Say hello, say cheese. Tutok si ano, Manay ah. Yala. Sinabanga. Hanggang saan kaya tayo mag-ano dito? Pagmada itong ano dito eh. Paliko-liko, paliko-liko, paliko-liko. Pero in fairness, maganda yung kalsada dito. Tagal na to, simentado kasi to eh. Nung dumaan ako dito mga 1980, kaya natalang pa to eh. Malinis ganito ang kalsada dito sa mall. Malinis. Wala kang makikita ng ano, talagang parang may nagwawalis. Madumi. Dito. Yan. Bihira lang kasi yung mga malalaking sasakyan dito eh. Mga malalaking sasakyan eh, series lang. Series liner. Yung mga series liner. Tandaan na kayo. Tandaan na kayo bro. Yan. Talibun. Ubay. Noon Tubigon. Doon tayo sa ano, Tubigon. Ngayon, papunta na naman tayo ng Talibun. Madadaanan natin yung Talibun. Ubay. Yan. So yun. Isa na yung mga matataas na ano. Pero delikado pa rin kasi maraming bahay-bahay dito. Hindi natin alam. Hindi pa rin tayo magkapakamuti. Tingnan natin pala
ano yun eh. Nasa loob yun eh. Dito sa labas lang tayo eh. Vertik tayo konti, kita naman dun. Yan, umuti na nga yung tricycle. Tricycle. Yan. 80 lang tayo mga pre, mga bro. Ayan. Ito, dyan, papunta yan ng Danao. Dyan sa Danao, ano yan? Bukid yan, dyan yung mataas na ano. Dyan natin makikita yung mga jet line yata. Meron ako nakikita dyan sa ano, sa tourist na ano. May mga jet line sila dyan. Shout out Danao. Danao, walang tayo mga municipality of Danao. Delikado, maganda na yung jet line, mahaba na yung jet line na dyan sa ano. Right now, nandito na tayo sa ano, papuntang Talibon. Alam niyo ba kung anong ibig sabihin ng Talibon? Kasi may mga loko-loko dati, may nakikita silang balbon, kaya tinali nila, kaya ang tawag Talibon. Tinali nila ang balbon. Oh, tinali ang balbon, Talibon. Yung ubay, hindi ko naman alam kung ano yung ubay, wala akong alam. Hanap din tayo ng karawas dito. Kailangan ko karawas kasi dumaan tayo ng ano, dumaan tayo ng dagat. Dalawang dagat na ito ang ano natin, tinawid. Yung una, San Carlos to Toledo. Yung medyo mahangin-hangin ng ano, isang araw, baka na tasikan ng dagat yung ano natin, sakyan natin. So kailangan natin ikarwas, baka dun sa ubay yung pinagkakarwasan ko dati. Ayan. Or dito sa Talibon, pag may nakita ko dito sa Talibon, iinto ako. Ayan. Napakaganda yung ano, napakaliwanag, although may mga mauulap ng mga ano, portion sa dito sa Bohol. Kapalang-ulap yung sa banda ng ano, banda kanina yata yan. So, sana naman hindi mo na ulat. Yung kagandahan dito, pag nandito ka umuwi ka ng probinsya, ang ganda-ganda ng biyahe mo, hindi ma-traffic, ganda pa yung pasada, motosiklo yung mga ano natin dito, kaibigan natin mga ano, mga riders din to, oh, riders! Kamuti rider! You bro! Oh, nitro pa ha! Oh, yan, and oy, ang sinaw-sinaw ng helmet niya, oh. Helmet niya, oh, sinaw, oh. Sinaw ang helmet niya, oh. Ayos yun, ayos ka tol, nang gano ka, nag-helmet ka. Ako nga, wala pang motorsiklo, nag-helmet na ako eh. Bumili na ako ng helmet.